Overloading ang lumabas na dahilan sa pagbagsak ng isang tulay sa San Miguel, Bulacan, kung saan dumaan ng isang truck na lulan ang mahigit 25 toneladang kargamento. Para maibsan ang pasakit sa mga taong dumaraan sa nasirang infrastruktura, magtatayo ng pansamantalang footbridge ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa gilid ng tulay. Narito ang balita ni Rainiel Pawid. It is due to overloading. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng Department of Public Works and Highways o DPWH na overloading ang naging sanhi ng pagguho ng nasabing tulay. Tiniyak ni DPWH Assistant Regional Director Loretta Malaluan na matibay ang pundasyon ng tulay taliwas sa reklamo ng ilang residente na kulang sa pundasyon ang infrastruktura. Dahil panahon pa ni dating Pangulong Fidel Ramos nang maitayo ang naturang proyekto, hindi naman isinasawalang bahala ng DPWH ang katagalan ng tulay na maaaring maging sanhi ng mga susunod pa nitong pagguho. Stable siya, ibig sabihin hindi siya naapektuhan at yung pinaka-bridge component, yun ang bumigay. Pero nagkakandak pa rin tayo ng further investigation. Siguro i-NDT rin natin itong substructure to further investigate kung talagang humina na rin ba ito. Upang mabawasan na ang pasakit sa mga residenteng gumagamit ng tulay, maglalagay na ng footbridge ang DPWH bukas, ika-12 ng Setyembre. Pinakikiusapan po natin na kung meron po tayong ibang daraanan, ay doon na po muna tayo sa alternate route. Sa ngayon po, ang gagawin po muna natin para naman maibsan yung kaabalahan doon sa ating mga tumatawid na mga commuters dahil siyempre mas mabilis doon tumawid, gagawa po tayo ng footbridge para madaanan po nila pansamantala. Pinag-aaralan pa ngayon ng DPWH kung anong kaso ang isasampa sa may-ari ng truck. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.